Welcome back sa ating FA page na Free Reviewers with Leonalyn at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, dito naman tayo sa division of yung mga polynomials natin. So, ito ay galing sa isa sa ating mga followers na no, pinipm niya. So, ano ba ito? Uh, dividing rational expressions ba ito? So, anyway, ilalagay ko rin yan, yung title na yan sa ating, sa title din nito sa ating video. So anyway, tatlo yan siya. So sa video ito, isa lang muna. Then abangan yung mga next. Pwede nyo i-screenshot yung next para pwede nyo sagutan muna yan. Bago nyo makita yung detalye solution. Dito muna tayo sa letter A. Kapag merong mga fraction line, tapos, division tayo. Mag-apply pa rin yung division of fraction. Sa division of fraction, okay, yung una, kopyahin natin ito. x squared minus 4 over x. Ang division maging multiplication. Reciprocal nito. So, ang nasa taas ay 5x cubed over. And by the way, ito ba? I-factor out na natin to. So, si 3x cubed minus 12x, i-factor if out natin yan. Ang greatest common factor dito ay uh, 3x. So, i-divide natin itong lahat ng uh, 3x. Or, din ito ang gagawin natin. So, this is 3x. Then, gawa tayo ng isang bahay. 3x x 3x cubed divided by 3x. Dito tayo para mas klaro sa inyo. I-divide sa 3x. Ito, 1 lang din naman yan siya. So, doon tayo sa x mag-focus. Law of exponent, kapag mag-divide tayo, itong parehong letra na yan ba? Yung isang x na nasa baba, meron yung automatic na 1 na exponent. So therefore, kapag mag-divide tayo, anong mangyayari sa mga exponent natin? mag tayo 3 minus 1 and this is x squared, kaya this is x squared. So therefore, ang matitira na lang dito ay x squared. Next, kopyahin na lang natin yung minus sign ayan, Total, kapag sinabi natin negative 12x divided by 3x, nandyan pa rin yung negative na yan. So, 12x divided by 3x. So, 12x divided by 3x. I-cancel natin yung x. 12 divided by 3 and this is 4. Kaya 4 yan siya. So, kopyahin lang natin ito. Yan. So, we have 3x na i-multiply natin sa x squared minus 4. Again, ito siya ba? Yan lang din yun. Okay? Next, pwede na tayong mag sa multiplication of fraction. Kasi multiplication, mga fraction man din ito na mga polynomials. I mean, binomial sila, dalawa polynomials pa rin yan. Basta more than one yung mga terms. So, hanapin natin yung mga pariho. x squared minus 4 meron tayong x squared minus 4 dyan, i-cancel natin yan. So anyway, kopyahin na lang muna natin itong si 5x cube at yung nasa baba, x times 3x, this is 3x squared. Law of exponent, kapag mag-multiply tayo, yung mga exponent na yan ay i-add natin yan siya. So we have x squared. So, nag-multiply, i-add yung mga exponent. And then, ngayon, meron tayong 5 over 3. So, we have 5 over 3. Dito tayo mag-focus sa x na may exponent na 3. Tapos, i-divide din sa x na may exponent na 2. Mas malaki si 3. So, x lang ang ilagay natin dyan. Kasi, i-minus natin yung mga exponent. 3 minus 2, and that is 1. So, 1 lang din ang exponent. Diyan, pwede na natin i-erase. Ito na yung sagot dito. So, therefore, kung i-divide natin itong 2x squared minus 4 over x, i-divide natin sa 3x cubed minus 12x, over 5x cube ang sagot ay ito na yun. 5 over 3x. Abangan nyo sa next na video. Yan. Pwede nyo uh, screenshot tapos pwede nyo sagutan muna. Abangan nyo sa next na video. Thank you and God bless.